bayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, kay basta sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisigil, sa nagataputok sa simoy at sa langit mong bangaw, ay hinatang tulak, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iingin, ang bituin at araw niya kailan pa may di magtitingin, lumang ang araw ng walhagin pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya na pagkay mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo.
back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Mabel C. Manaloto, sumasahim papawid mula sa Kamiling Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng paggalang kapag mayroong taong may sakit. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bago nating leksyon, nais ko munang ipaalala kung natatandaan nyo pa ang inyong tinalakay noong nakaraan. Tatandaan nyo pa ba ang mga ito? Mabuti naman kung oo ang inyong mga sagot. Ang inyong tinalakay ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang kapag may taong nag-aaral. Ano ba ang nais ninyo kapag kayo ay nag-aaral? Gusto nyo ba ng tahimik na kapaligiran? Oo mga bata, lahat tayo ay nais ng tahimik na paligid kapag tayo ay nag-aaral. Ayaw natin ng maingay at magulo dahil nakakasakit ito ng ulo at walang pumapasok sa ating mga isipan. Tama ba ako mga anak? Ngayon naman ay may ibibigay akong ilang sitwasyon at sabihin kung ano ang gagawin ninyo dito. Maaari ninyong i-type dito sa chat box ang inyong mga kasagutan. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Para sa unang sitwasyon, nakita mong nag-aaral ng leksyon ang iyong bunsong kapatid. Nang biglang nagpatugtog ng malakas ang iyong kuya. Ano ang gagawin mo? A. Sasabihin nyo sa inyong kuya na hinaan o patayin na lang ang tugtog dahil nag-aaral ang bunso ninyong kapatid? B. Sigawan ang iyong kuya at sabihing patayin ang tugtog dahil nag-aaral ng leksyon ang bunso ninyong kapatid? O C. Isumbong sa pulis ang iyong kuya? Tama kayo mga bata kung ang sagot nyo ay letter A. Sasabihin nyo sa inyong kuya na hinaan o patayin na lang ang tugtog dahil nag-aaral ang bunso niyong kapatid. Para naman sa susunod na sitwasyon, nag-aaral kayo ng leksyon ng mga kaibigan mo.
dahil magkakaroon kayo ng pagsusulit. Nang biglang nag-ingay at nagsigawan ang mga kaklase nyo, ano ang gagawin mo? A. I-report sa principal's office ang mga kaklase nyong maiingay? B. Awayin ang mga kaklase nyong maiingay? O C. Pagsasabihan nyo ng maayos ang inyong mga kaklase na huwag mag-ingay at magsigawan upang hindi kayo maistorbo sa inyong pag-aaral. Kung ang sagot nyo ay letter C, pagsasabihan nyo ng maayos ang inyong mga kaklase na huwag mag-ingay at magsigawan upang hindi kayo maistorbo sa inyong pag-aaral, tumpak kayo dyan mga anak. At para naman sa huling sitwasyon, nag-aaral ka sa bahay para sa pagsusulit nyo kinabukasan. Nang biglang nag-video okay ang iyong mga kapatid, ano ang gagawin mo? A. Patayin mo ang video okay? B. I-report sa barangay ang iyong mga kapatid? O C. Pasasabihin nyo ng maayos sa inyong mga kapatid na sa ibang araw na lang mag-video okay dahil nag-aaral ka ng iyong leksyon para sa iyong pagsusulit kinabukasan. Kung ang sagot nyo ay letter C, sasabihin nyo ng maayos sa inyong mga kapatid na sa ibang araw na lang mag-video okay dahil nag-aaral ka ng iyong leksyon para sa iyong pagsusulit kinabukasan, tama kayo dyan mga bata. Ang gagaling naman at hangusay ninyo. Talagang naintindihan nga ninyo ang nakaraang aralin. Ngayon ay humanda na tayo para sa panibagong leksyon. Na ba kayo? Ang ating leksyon ngayong araw mga bata ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang kapag mayroong taong may sakit. May ipapakita akong larawan mga bata. Ano kaya ang masasabi ninyo sa larawan? Tama! Ang larawan ay tungkol sa isang batang may sakit. Naranasan na ba ninyo mga bata na magkasakit? Alam ko na oo ang inyong mga sagot. Ano ba ang nararamdaman ninyo kapag kayo ay mayroong sakit? Kapag tayo ay may sakit, tayo ay nanghihina. Walang ganang kumain at lagi lamang tayong nakahiga. Masakit ang ating ulo at ang ating buong katawan. Napakahirap magkasakit, ano? Ano naman ang gusto natin kapag tayo ay may sakit? Oo mga bata, ang nais natin kapag tayo ay may sakit ay magpahinga lamang tayo ng mabuti. Gusto natin ng tahimik na paligid at walang taong nang iistorbo sa ating pamamahinga. Nang sa gayon ay mabawi natin ang ating lakas at tayo ay mabilis na gumaling. Ganyan din ba ang inyong mga sagot? Mabuti naman kung oo. Ano naman ang ginagawa ninyong mga bata kapag may sakit ang isang miyembro ng inyong pamilya at siya ay nagpapahinga? Tama kayo mga anak kung ang sagot ninyo ay kapag may sakit ang isang miyembro ng pamilya at siya ay nagpapahinga, nararapat lamang na huwag natin siyang istorbuhin. Huwag tayong mag-ingay upang makapagpahinga siya ng mabuti at gumaling agad. Ipakita natin ang respeto sa mga taong mayroong sakit. Igalang natin ang kanilang pamamahinga. Ngayong umaga mga bata ay may babasahin tayong kwento tungkol kay Tia Celia. Ito ay kwento na nagpapakita ng paggalang sa mga taong mayroong sakit. Hawak niyo ba ang inyong mga module? Kung ganon, buksan ito sa pahina 4, tuklasin. Kung handa na, simulan na natin. Si Tia Celia. Si Tia Celia ay isang guro sa mababang paaralan ng San Roque. Sa pag-uwi niya sa hapon, bitbit niya ang maraming aklat na babasahin. Inaabot siya ng hating gabi sa
paghahanda ng kagamitang panturo na gagamitin niya kinabukasan. Tuwing Sabado ng umaga, nakagawian na ni Tia Celia na maglaba ng kanyang mga damit. Pagdating naman ng hapon, natutulog siya at nagpapahinga. Ngunit, kakaiba ang araw na ito sapagkat hindi naglaba si Tia Celia. Maghapon siyang nakahiga sa silid tulugan dahil hindi mabuti ang kanyang pakiramdam. Nagkataon noong araw na iyon, bisita sa bahay ang aking mga pinsan. Lahat ay nagkakasiyahan. May ilan pang tumatawa ng malakas at patakbo-takbo hanggang sa loob ng silid ni Tia Celia. Kinausap ko ang aking mga pinsan. Maaari bang hinaan ang inyong boses dahil nagpapahinga si Tia Celia sa kanyang silid? Iwasan din muna ninyong pumunta sa kanyang silid upang hindi siya maabala. Ang sabi ko sa kanila. Sige, Raul! Ang pagsang-ayong sagot ng aking mga pinsan. Itinuloy namin ang masayang kwentuhan, subalit naging maingat kami upang hindi maistorbo si Tia Celia. Pagdating ng hapon, lumabas na ng silid si Tia Celia. Nandito pala kayong magpipinsan. Mabuti na lang at nakapagpahinga ako ng mabuti. Nawala na ang sakit ng aking ulo. Maya-maya lang ay maaari ko nang simulan ang aking paglalaba. Ang sabi ni Tia Celia. Ngumiti ako sa aking narinig. Mabuti na lang at hindi namin nagambala si Tia Celia sa kanyang pamamahinga kanina. Naintindihan at nagustuhan niyo ba ang kwento, mga bata? Mabuti naman kung oo ang inyong mga sagot. Ngayon ay humanda na para sagutin ang mga katanungan. Kung handa na, simulan na natin. Para sa unang tanong, ano ba ang nangyari kay Tia Celia? Kung ang sagot nyo ay siya ay mayroong sakit, kayo ay tama. Ikalawang katanungan, ano ang sinabi ni Raul sa kaniyang mga pinsan habang namamahinga si Tia Celia? Kung ang sagot nyo ay sinabihan niya ang kaniyang mga pinsan na hinaan ang kanilang mga boses dahil mayroong sakit si Tia Celia at siya ay nagpapahinga, kayo ulit ay tama. Ikatlo, magbigay nga kayo ng ilang dahilan, mga bata, kung bakit dapat na igalang ang mga taong mayroong sakit. Tama kayo, mga anak, kung ang sagot ninyo ay kagaya nito. Nararapat igalang ang mga taong mayroong sakit dahil sila ay nangangailangan ng tahimik na paligid upang mabilis silang gumaling agad. Ikaapat, tama ba ang ginawang pagsaway ni Raul sa kaniyang mga pinsan na huwag mag-ingay? Bakit? Kung ang sagot nyo ay oo, tama ang ginawang pagsaway ni Raul sa kaniyang mga pinsan na huwag mag-ingay dahil mayroong sakit si Tia Celia at siya ay nagpapahinga, kayo ay tama, mga bata. At para naman sa huling katanungan, anong aral ang mapupulot ninyo sa kwento? Kung ang sagot nyo ay ang aral na mapupulot sa kwento ay dapat igalang natin ang pamamahinga ng mga taong mayroong sakit at huwag natin silang istorbohin, kayo ay tama. Mga bata, ang paggalang sa kapwa-tao ay natutuhan natin mula pagkabata. Ang paggalang na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay napakahalaga.
Kapag ang isang tao ay may sakit, ay sobrang hina ng kanyang katawan at marami siyang sakit na nararamdaman. At ang nais lamang niyang gawin ay matulog at magpahinga. Kaya upang hindi natin maistorbo ang isang taong mayroong sakit kapag siya ay nagpapahinga, ay nararapat lamang natandaan natin ang mga sumusunod na gabay. Narito mga anak ang mga dapat tandaan upang hindi maistorbo ang taong may sakit sa kaniyang pamamahinga. Una, kapag may sakit ang isang tao at nagpapahinga, ay huwag tayong maingay o lumikha ng anumang kilos na ikagigising niya. Ang taong may sakit ay sobrang nanghihina, kaya nararapat lamang na makapagpahinga siya ng maayos sa isang tahimik na lugar. Ang paglikha ng ingay ay nagbibigay sa taong may sakit ng kaguluhan at nagpapasakit ng kaniyang ulo, kaya siya ay nangangailangan ng maayos na pahinga. Ikalawa, irespeto natin ang pamamahinga ng taong mayroong sakit. Huwag ninyo siyang gigisingin at iistorbuhin. Kung may kailangan kayo sa kanya, ay hintayin ninyo siyang gumising at saka ninyo sabihin ang inyong kailangan. Ang pagrespeto sa mga taong may sakit ay nagpapakita lamang na kayo ay isang mabuting bata. Ikatlo, iwasang sumigaw at magpatugtog ng malakas kapag mayroong taong may sakit na nagpapahinga. Nakakasakit ng tenga at mas lalong manghihina ang isang taong mayroong sakit kapag siya ay naiingayan. At ikaapat, alagaan nating mabuti ang taong may sakit upang gumaling siya ng mabilis. Ibigay ang kaniyang mga pangangailangan katulad ng gamot at masustansyang pagkain upang siya ay mabilis na gumaling agad. Mga anak, ang mga gabay na ito ay makatutulong upang makapagpahinga ng maayos at gumaling agad ang isang taong mayroong sakit. Ang paggalang sa mga taong mayroong sakit ay pagpapatunay lamang na kayo ay isang mabuting bata. Naintindihan ba ang ating leksyon ngayon mga anak? Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Kapag ang isang tao ay may sakit at sobrang hina ng kaniyang katawan, ay mahalagang irespeto natin ang kaniyang pamamahinga. Huwag tayong magulo o lumikha ng anumang ingay kapag siya ay natutulog upang makabawi siya ng lakas at gumaling agad. Tandaan na ang pagrespeto sa ibang tao, lalo na kung siya ay may sakit at nagpapahinga, ay nagpapatunay lamang na kayo ay isang mabuting bata. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa unang gawain, ilagay o i-comment ang check kung ang pangungusap ay nagpapakita ng paggalang sa pamamahinga ng taong mayroong sakit at X naman kung hindi. Para sa unang bilang, nagpatugtog ng malakas si John kahit alam niyang nagpapahinga ang kanyang lolang mayroong sakit. Kung ang sagot nyo ay X, tumpak kayo dyan mga anak. X ang kasagutan. Dahil mali ang ginawa ni John. Dapat napatayin niya ang tugtog o hinaan na lang dahil nagpapahinga ang kaniyang lolang mayroong sakit. Ikalawang bilang,
Dahan-dahang lumabas ng bahay si Loila upang hindi makalikha ng ingay na ikagigising ng ate niyang mayroong sakit. Kung ang sagot nyo ay check, tumpak kayo dyan mga anak. Ang ginawa ni Loila ay nagpapakita lamang ng paggalang sa ate niyang nagpapahinga na mayroong sakit. Ikatlo, hindi itinuloy ni Lander ang paglalaro sa tapat ng bahay nila Sheila dahil natutulog ito at mayroong sakit. Kung ang sagot nyo ay check, tumpak kayo dyan mga anak. Ang ginawa ni Lander ay nagpapakita lamang ng pagrespeto niya sa kanilang kapitbahay na si Sheila na nagpapahinga at mayroong sakit. Ito ay pagpapatunay lamang na siya ay isang mabuting bata. Ikaapat na bilang, nag-video okay pa din sina Laida at Amor kahit nagpapahinga ang kapatid nilang mayroong sakit. Kung ang sagot nyo ay X, tumpak kayo dyan mga anak. Mali ang ginawa ni Laida at Amor dahil ang ginawa nila ay hindi nagpapakita ng pagrespeto sa taong nagpapahinga at mayroong sakit. Dapat ay hindi na lang nila itinuloy ang pagbibidyo okay. At para sa huling bilang, hininaan ni Berto ang telebisyon dahil natutulog ang pinsan niyang may sakit na si Lucas. Kung ang sagot nyo ay check, tama kayo dyan mga anak. Ang ginawa ni Berto na paghina sa telebisyon ay nagpapakita ng kanyang pagrespeto sa pinsan niyang si Lucas na nagpapahinga at mayroong sakit. Para naman sa susunod na gawain, isulat o ikomento lamang ang tama o mali sa mga sumusunod na pangungusap. Unang bilang, ang bawat tao ay kailangan ng oras sa pagpapahinga, lalo na kung siya ay mayroong sakit. Kung ang sagot nyo ay tama, tumpak kayo dyan mga anak. Ikalawa, ang paggalang sa kapwa ay nagbubunga ng mapayapang pagsasama dahil sa nirerespeto natin ang karapatang pantao ng ating kapwa sa pagpapahinga. Kung ang sagot nyo ay tama, tumpak ulit kayo dyan mga anak, ang kagaling naman. Ikatlo, ang taong may sakit ay nangangailangan ng tahimik na paligid, kaya ang pagkilos ay kinakailangang magulo at maingay. Kung ang sagot nyo ay mali, mahusay mga bata, tumpak ang inyong sagot. Ang wastong kasagutan ay dapat na marahan ang kilos kapag may nagpapahingang mayroong sakit upang mabilis siyang gumaling agad. Ikaapat, iginagalang ang mga taong mayroong sakit nang hindi inaabala ang kanilang pamamahinga. Kung ang sagot nyo ay tama, kayo ay tumpak mga anak. At para naman sa huling bilang, tumigil sa pag-iingay kapag may taong nagpapahingang mayroong sakit. Kung ang sagot naman ninyo ay tama, kayo ay tumpak mga anak. Binabati ko kayo mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, ay huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama.
Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Mabel C. Manaloto mula sa Kamiling Tarlac na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
HENYO here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Project Shine Aral TarlakHenyo can now be viewed via Channel 100 on Converge TV. Hello everyone, especially to grade 4 learners who are joining us in this live broadcast on FB, TV, and radio. Good morning! I am Lee Angel P. Juliano, your teacher, broadcaster, and guide as we explore Science 4. Broadcasting live from the municipality of Pura, Tarlac. For your question and clarifications, just send them at 0930-5618-639. Again, that is 0930-5618-639. For those at the FB Live, just type in your messages at the comment box. This broadcast was designed to provide you with fun and meaningful opportunities, likewise to guide your adventure in Science 4, while you are safe and comfortable at home. Always have in mind that science is a world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson for today takes up the effects of the environment on the life cycle of organisms. Our environment affects the life of living things. When there are changes in the environment, the organisms are directly affected. Living things lived in an environment with the following components. We have air, water, sunlight, soil, and temperature. These components are what we call the abiotic factors. Changes in abiotic factors will always influence the lives of the living things growing and living in an ecosystem. Furthermore, our lesson for today is intended to help you, first, identify the effects of environmental factors that affect the life cycle of organisms. Second, describe the effect of the different environmental factors to the life cycle of organisms. And lastly, enumerate ways on how to take care of the environment. As we move through, please prepare yourself and also your pen, paper, and learning module. And the title of the module that we will use today is Science 4, Quarter 2, Module 6, Ecological Interactions. Always remember that you have your PPM ready. All these materials would be helpful as we continue our adventure today. In Science 4, let us make learning fun and enjoyable for all. Now it is time for us to start this lesson through a review form from the discussion made by Sir Patrick last week. Kindly get your pen and paper for this activity. For the instructions, choose the letter of the correct answer from the given choices. You may write them on your science activity notebook or activity sheets. You would be given 5 seconds to answer for each activity. Are you ready, kids? Thumbs up if you are ready. Now, let us start. For number 1, it is something that provides nutrients to an organism's body. A, food. B, shelter. C, space. D, water. Again, it is something that provides nutrients to an organism's body. A, food. B, shelter. C, space. D, water. Your timer starts now. All right, the answer is letter A, food. The food provides nutrients to an organism's body. For number 2, it is vital for bodily functions such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. A, food. B, space. C, shelter. D, water. Again,
It is vital for bodily functions such as regulation of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. A. Food. B. Space. C. Shelter. D. Water. Timer starts now. What is the answer? The answer is letter D. Water. Water is vital for bodily functions such as regulations of temperature, nutrient uptake, removing waste, body weight, and health. Did you get it right? Great! For number 3, it is the suitable environment for organisms that provide a wide range for their needs. A. Food. B. Space. C. Shelter. D. Water. Again, it is the suitable environment for organisms that provide a wide range of their needs. A. Food. B. Space. C. Shelter. D. Water. The timer starts now. Okay, what is the answer? If the answer is letter C, shelter, then you are correct. Very good. Shelter is the suitable environment for organisms that provide a wide range for their needs. Number 4, it cares for organisms needing protection and protects them from other organisms and extreme weather conditions. A. Food. B. Space. C. Shelter. D. Water. I'll repeat. It cares for organisms needing protection and protects them from other organisms and extreme weather conditions. A. Food. B. Space. C. Shelter. D. Water. Your timer starts now. What is the right answer? It is letter B. Space. Organisms need a living space for them to obtain the needed resources. Wow, you are doing fantastic. For number 5, it provides energy for activity, growth, and all functions of the body. A. Nutrients. B. Space. C. Shelter. D. Water. Again, it provides energy for activity, growth, and all functions of the body. A. Nutrients. B. Space. C. Shelter. And D. Water. Timer starts now. Time is up. What is the answer? The answer is letter A. Nutrients. Nutrients are the substances that provides energy for activity, growth, and all functions of the body. Did you get a perfect score? Awesome! I have mentioned from the start that we would be adding up to your knowledge on ecological interactions. Let us concentrate first on air as a component in the ecosystem. One of the abiotic components is air, biotic or living things. Components like human, animals, and plant need air to survive. Air is made up of essential gases that living things need to endure. These include oxygen and carbon dioxide. Plants, animals, and humans breathe the air around. Breathing is the part of a process called respiration. During respiration, living things takes in oxygen from the air and gives out carbon dioxide. At this point, I want you to imagine a place where the factories release smoke from their chimneys, and they release it to a place where there are a lot of people living nearby. What do you think would be the effect of the smoke to the people or the living things in general? I would be giving you 10 seconds to think about it. If you wish to share your answer through text, my number is 0930-5618-639. Or perhaps you can write it on the comment section of the Facebook Live. You have your 10 seconds.
Alright, my dear learners, I have received an answer through text. Let me check. It came from Maria Fatima of Juan Navarro Elementary School. Her answer, let me read it. The black smoke coming from the factories may cause harm to the people or living things po. People and animals may get sick. Very good. Thank you, Maria Fatima. Yes, it's true that there are some factories that releases smoke. This causes air pollution. If the air becomes polluted, it will be hard for living organisms to grow well and reproduce. Exposure to polluted air will cause coughing, asthma, and diseases of the lungs among humans and animals. For the plants, air pollutants decreases their ability to make food through photosynthesis. This causes, first, slowing down the growth of plants. Second, decreasing harvest for crops and fruit trees. Other effects of air pollution could be the smog. When we say smog, it is a mixture of air pollutants and fog. So here are some other effects of air pollution. First, makes the air difficult to breathe. Second, bad for the lungs of human and animals. Third, not healthy for plants. And when air pollutants combined with water, it will produce acid rain which, first, damages the leaves of the plant. Second, pollutes the water in the rivers, lakes, and seas. And third, harm the animals living in water. After knowing the effects of air pollution, I hope you have come up to a realization that we should always promote for a safe and clean air. Now at this point, please do this activity entitled, Do You Love Me? I will read to you different things that humans usually do. For the direction, draw a check mark if the activity involves loving the earth and an X mark if the activity does not show love of the earth. Write the answer in the activity sheet or science activity notebook. I will read the statement for each number twice. You are also given 3 seconds to answer. Are you ready? Let us proceed. Number 1, composting plastic waste. Again, composting plastic waste. Is it check or an X mark? You have 3 seconds. Okay, what is the answer? It is wrong or X. As much as possible, we must avoid using plastics. Number 2, burning of leaves. Again, burning of leaves. Is it check or wrong? The answer is X. We should not burn leaves. Instead, have it decomposed. When decomposed, it can be used as an organic fertilizer. Next, number 3, driving smoke belching vehicles. Again, driving smoke belching vehicles. Is it check or wrong? The answer is wrong or X mark. Do you have the same answer? Very good. Smoke belching is a big no. In fact, the government really put a massive campaign against smoke belching vehicles. Next, number 4, riding bicycles. Again, riding bicycles. Is it check or X? 3 seconds to answer. Do you enjoy riding a bike? Very good. Riding a bike is a good form of exercise and it also protects the earth from air pollution. Therefore, the answer for number 4 is check. Number 5, kaingin farming. Again, number 5, kaingin farming. Is it check or wrong?
The kaingin system of farming means cutting and burning trees to prepare for plantations. It has many harmful effects like landslides, lowering oxygen levels, and a lot more. So what is the answer? It is X, or it is wrong. Did you get a 5/5 score? Okay, very good. Now we would be moving on to another factor or component within our ecosystem, and that is space. Plants, animals, and humans need enough living space to survive and multiply. When there are too many organisms in each space, overcrowding occurs. Overpopulation or overcrowding is not good to the earth or the health of the organisms. It can result in stress and diseases among animals. Living things need enough space just like humans do. Lack of enough space can cause, first, lack of food. When there are too many of the same kind of animals or plants competing for one food source, organisms are not healthy. Many will die of starvation and diseases. Second, wandering. Overpopulation results to lack of food. Some animals will go to other places in search for food outside their habitat and may be harmed or may harm others. Third, diseases. Overcrowding may spread diseases faster. Now, have you tried planting sitaw or string beans at home or in school? If yes, is there an instance that weeds grows around it? What are the resources that the sitaw and weeds will compete? What will you do to make the resources available to the sitaw? When we plant, we must make it sure that there would be no weeds that will grow around them. The weeds will become competitor of the plants for the food, space, water, and nutrients. If the plant will miss any of the forementioned, then it will not grow to a healthy plant. Same thing with sitaw. If it grows with a weed, then it may not grow into a healthy sitaw and might not have a good product. What should we do then? We must always take care of our plants by removing the weeds that grows around it. Space as a component of ecosystem plays a very vital role for the growth and development of organisms in an ecosystem that we should always look into. Again, living things constantly interact with their environment. Each kind of environment is made up of biotic and abiotic components that interacts and depend on one another in different ways. The two abiotic components that were focused today were the air and space. Air is made up of essential gases that living things need to endure. And with space, plants, animals, and humans need enough living space to survive and multiply. So, for this lesson broadcast, we have focused on those two components, and by Wednesday, we will be moving to the two more components. At this point, you are now ready for the final activity. Kindly get your paper and notebook for the activity. For the directions, choose the letter of the correct answer. Write them on your activity notebook. You are given 5 seconds to answer for each number. The statement would be read. So, are you ready? Very good. For the first number, what component does air have that is essential for human and animals to survive? A. Ammonia. B. Nitrogen. C. Oxygen. D. Carbon dioxide. Again, what components does air have that is essential for human and animals to survive? A. Ammonia. B. Nitrogen. C. Oxygen. D. Carbon dioxide. Timer starts now. The answer is letter C. Oxygen. Are your answers correct? Great. Moving on to number 2.
What makes our air polluted? A. Cutting of trees in the forest. B. Use of electric appliances at home. C. Dumping garbages on rivers. And D. Burning of gasoline and diesel by vehicles and factories. Again, what makes our air polluted? A. Cutting of trees in the forest. B. Use of electric appliances at home. C. Dumping garbages on rivers. And D. Burning of gasoline and diesels by vehicles and factories. What is the answer? It is letter D. Burning of gasoline and diesel by vehicles and factories. Number 3. In what way air pollution affects the plant? A. Slow down the growth of plants. B. Make plants good for animals to eat. C. Source of organic fertilizer for the plant. And D. Protects the plant from being eaten by the animals. Again, in what way air pollution affects the plant? A. Slow down the growth of the plants. B. Makes plant good for animals to eat. C. Source of organic fertilizer for the plants. And D. Protects the plant from being eaten by the animals. You have 5 seconds. The answer for number 3 is letter A. Slow down the growth of plants. And for number 4, which of the following statement does not show effects of overcrowding? A. Diseases spread easily. B. Organisms grow very healthy. C. Resources will be limited in supply. D. Competition among organisms. Again, which of the following statement does not show effect of overcrowding? A. Diseases spread easily. B. Organisms grow very healthy. C. Resources will be limited in supply. And letter D. Competition among organisms. 5 seconds. The answer is letter B. Organisms grow very healthy. Overcrowding results to spread of diseases, limited resources of supply, and competition among organisms. The fifth and the final number in our activity: which of the following will happen if organisms do not have a suitable environment to live in? A. Their number will increase. B. Their number will decrease. C. They will satisfy their needs. And D. Their number will be the same. You have 5 seconds to answer. The answer is B. Their number will decrease. Did you get a perfect score? Congratulations! And for those who are a bit short to be perfect score, do not be sad because you have your module to review and browse on for topics that we are not clear to you. For your homework, turn your modules on page 10 under What I Can Do for the direction. Complete the table by describing the effects of the kind of environment to the life cycle of organisms. Write your answer in your science notebook. As you could see, there are 2 columns. The first column, we have the types of environment. On the second column, we have the effects of the life cycle of organisms. There are also questions below that needs to be answered. We would be checking them by Wednesday, January 12, 2022. Always tune in to RTV Tarlac, Channel 26, likewise over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac, for your daily lesson on air. And Project Shine Aral TarlakHenyo can now be viewed on Channel 100 of Converge TV. Again, where would you tune in? Always tune in to RTV Tarlac, Channel 26, likewise on DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac, for your daily lesson on air. And Project Shine Aral TarlakHenyo can now be viewed on Channel 100 on Converge TV. On behalf of Ma'am Gwyneth Payumo, this has been your teacher broadcaster for Science Grade 4, Teacher Lee Angel P. Juliano. For In Science, always follow your imagination where it allows you to go. Thank you and God bless. Have a great day, everyone.
Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Asenso Kapinoy Foundation Incorporated and Radio Filipino would like to thank the following donors of Tulong Kapinoy for Typhoon Odette: The Barber Salon and Spa. Cash donation. The Barbers, since 1987, is located at the ground floor of Paniki Mall, Paniki Tarlac. Aqua Park, 2 cavans of rice. Aqua Park, the pioneer and only water refilling station in Palak, Victoria, Tarlac. Cash donation from Empanada Best Snack Bar at Food Court, lower ground floor, SM City, Tarlac. Thank you to Jesse de la Cruz Fernandez, Various Clothings, Nerissa G. Maaya, cash donation. Seroptimus International Tarlac Chapter, Rosana Cotero, cash donation. Alicia Frio, cash donation. Marilyn Tiamzon, cash donation. Lino Magat, Various Clothes, DWXT-FM, DCTCAM, and RTV 26 employees, 1 cavan of rice. Abes and Wilma de Jesus, used clothes. Arthur Molina, Various Clothes. Ruel Alaan, Various Clothes. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. A project of Asenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Asenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong Kapinoy. Tulong ka, Pinoy. Tulong tayo, Kapinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! A blessed morning. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, and on Converge Cable TV, Channel 100. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Broadcasting live here in Herona, Tarlac. I am Miss Camille N. De La Rosa, your teacher broadcaster for today's mathematics radio-based lesson for grade 4 learners. It's a great Monday morning, 10th day of January 2022. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. In going through this learning adventure,
You are expected to solve routine and non-routine problems involving addition and or subtraction of fractions using appropriate problem solving and tools. The next 25 minutes is full of fun, activities, and examples which will help you learn, understand, and value the importance of problem solving in our daily life. The activities provided will give you an opportunity to broaden your knowledge and skill about this concept. Let us walk through our lesson for today. For you to achieve the objective of this lesson, you are assigned to do the following. First, take your time to listen carefully. Next is, follow the directions or instructions in every activity. And lastly, answer all the given exercises. Are you ready now to be with me on the process of solving routine and non-routine problem involving addition and or subtraction of fraction? Okay then, do prepare your pen, your paper, and your last or learning activity sheets in Mathematics 4. Also, don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. I'll give you 5 seconds to prepare. Okay, our learning adventure will be easy, especially when you listen with your past lesson about performing addition and subtraction of similar and dissimilar fraction that was discussed by Sir Mario D. Nool Jr. last Wednesday. Now let's check your knowledge about addition or subtraction of fraction. But first, here's the general rule for adding or subtracting fractions with the same denominator. First is to add or subtract the numerators. Second, copy the common denominator. And third is to simplify if needed. Now let's have this example. Let's add 1/5 and 2/5. I will give you 5 seconds to answer this. Time's up! Now what is the correct answer? Correct! The answer is 3/5. Easy, right? How did we get 3/5 as the correct answer? Since it is similar fraction, all you have to do is to add the numerator, then copy the common denominator. So we have 3/5. Now, since the numerator and the denominator have no common factor other than 1, the answer was already simplified. Then the final answer is 3/5. Here is another one. Add 3/8 and 2/8. Wow, that's great. You again did it and got the correct answer. When we add 3/8 and 2/8, the answer is 5/8. Did you have the same answer as mine? Very good. Now let's add 1/4 and 1/3. I will give you again 5 seconds to answer this. Time's up. Now what is the correct answer? Correct. The answer is 7/12. How did we get 7/12 as the correct answer? Since this is the similar fraction, to get the answer, there are some steps to follow. First, change 1/4 and 1/3 to similar fractions by finding the least common denominator or LCD or least common multiples or LCM. Take note, LCD and LCM are the same. Next is add the numerators, then write the sum over the least common denominator. The LCM of 4 and 3 is 12. I repeat, the LCM of 4 and 3 is 12. So we can rewrite
the two fractions using 12 as the common denominator. The next step is we need to look for its numerator. To find our numerators, let us divide our LCD, which is 12, by each denominator from the given and multiply the result by the numerator. Wherein 12 divided by 4 is equal to 3 times the numerator 1 is equal to 3. And 12 divided by 3 is equal to 4 times the numerator, which is 1, is equal to 4. Once your fractions are rewritten with the same denominator, you can combine them together with addition or subtraction. Now that we change the similar fraction to similar fraction, simply add 3 over 12 by 4 over 12. And the answer is 7 over 12. I'm sure you can now remember what you have learned during your past lesson. The only thing that you need to do is to remember the general rule in adding or subtracting similar and dissimilar fraction. Let us now take a look for another example. 2/4 minus 1/8. What is the answer? Time's up. Great job. The correct answer is 3 over 8. By following the same procedure a while back, we will find the answer. And since the numerator and the denominator have no common factor other than 1, the answer was already simplified. Then the final answer is 3 over 8. Are you still with me, kids? Okay, now, walk with me on the process of finding the solution to the given problems. But before that, let us differentiate routine and non-routine problem. When we say routine problem, it is a translation problem which you can write an equation. It is a type of problem which there is an immediate solution. While non-routine problem, it is a problem which requires analysis and insights into known principles of mathematics. Okay, let us try our example number 1. This is an example of routine problem. Again, this is an example of routine problem. Let us read the problem together, grade 4 learners. The Lisay prepared pineapple juice. She mixed 1/4 liter of pineapple juice and 1/2 liter of water. What is the total number of liters of liquid that she mixed? Again, the Lisay prepared pineapple juice. She mixed 1/4 liter of pineapple juice and 1/2 liter of water. What is the total number of liters of liquid that she mixed? Since this is an example of routine problem, let us proceed direct to the solution. The number sentence here is, we have 1/4 plus 1/2 equals n. Since this is the similar fraction, as you have learned in your previous lesson, let us change first 1/4 and 1/2 to similar fraction. Find the LCM of 4 and 2. The LCM or least common multiple of 4 and 2 is 4. So the denominator of the equivalent fractions is 4. With this, you are able to change the fraction to similar fractions by dividing 4 by the denominator 4, then multiply it by the numerator 1. The answer is 1. And 4 divided by 2 is equal to 2, then multiply it by 1. The answer is 2. Now that we have changed the similar fraction to similar fraction, what did you get? You are correct. The answer is 3/4. How did you do that? Yes, by simply adding the numerator
and copy the common denominator. So now, I will trust you to continue the other numbers that we weren't able to answer under routine problem on your last to help you master the process of finding the solution. And I believe that you will be great on working on it. So you have just tried your understanding in solving routine problem involving addition and or subtraction of fraction. Now let us try to solve some non-routine problem. But before that, we need to follow some steps in solving non-routine problems. In our example, we will use the 4-step plan. The first step in the 4-step plan is to understand the problem by identifying what is asked and what are the given facts in the problem. Again, the first step in the 4-step plan is to understand the problem by identifying what is asked and what are the given facts in the problem. The second step is to make a plan. In this step, you must determine what operation to be used and formulate the number sentence. And third step is to solve by simply showing the solution or carry out the plan. And the last step is to check and look back to check if your answer is correct. Well, I hope you are ready to face the challenge, grade 4 learners. Let us work on our example number 2, a non-routine problem. Again, our example number 2 is a non-routine problem. Let us read the problem together, grade 4 learners. Joseph painted his bird's cage using 3/4 liter of green paint and 1/6 liter of yellow paint. What paint used more than the other? How much more of it was used than the other? Let us apply the 4 steps in solving non-routine problem. First is to understand the problem. Under letter A, what is asked in this problem? The answer is the paint color was used more and by how much more? And on letter B, what are the given facts? We have 3/4 liter of green paint and 1/6 liter of yellow paint. Again, the given facts are 3/4 liter of green paint and 1/6 liter of yellow paint. Next is to make a plan. Determine the operations to be used. Since we already know the given facts and what is being asked in the problem, for this problem, we are going to use subtraction. Again, for this problem, we are going to use subtraction. And for the number sentence, we have 3/4 minus 1/6 equals n. Again, for the number sentence, we have 3/4 minus 1/6 equals n. Third step is to solve, to carry out the plan or to show the computation or the solution. 3/4 and 1/6 are dissimilar fractions. We rename them to similar fraction by following the steps in finding the LCD, and we will arrive to 9/12 minus 2/12 equals n. 9 minus 2 is equal to 7. Then just copy the common denominator, which is 12. So the final answer in here is 7/12. And since the numerator and the denominator have no common factor other than 1, the answer was already simplified. For the last step, we have check and look back. Let us look back on what is being asked in the problem. Under letter A is, what paint color was used more? The answer is, green paint was used more. And on letter B, by how much more? By 7/12 liter.
If you arrive with 7 over 12, your answer is correct. Therefore, our final answer will be Joseph used more green paint by 712 liters. Again, our final answer is Joseph used more green paint by 712 liters. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. Now open your last or learning activity sheet on page 2 and let us try to solve activity A. Match the items in column A with the items in column B. Read and analyze the problem, then answer the questions below. I will read the problem and listen carefully. For the carpentry class, the boys brought 2/10 of nails or 2/10 kilogram of nails and 3/10 kilogram of wire. What was the total weight of the materials that they brought? Under column A, number 1 question, what is asked in the problem? Again, under column A, number 1 question, what is asked in the problem? Correct. The answer is letter C, the total weight of the materials. Again, the answer in number 1 question is letter C, the total weight of the materials. Question number 2, what are the given facts? Yes, the given facts are 2/10 kilograms of nails and 3/10 kilogram of wire. And that is letter D. Question number 3, what is the operation to be used? That's right, letter A. The operation we are going to use is addition. For question number 4, what is the number sentence? The answer is letter F. We have 2 over 10 plus 3 over 10 is equal to N. And for the last question, what is the complete answer? Again, for the last question, what is the complete answer? Okay, very good. The correct answer is letter B, 1/2 kilogram of materials. Again, under question number 5, the correct answer is letter B, 1/2 kilogram of materials. That's it, grade 4 learners. You have learned how to solve routine and non-routine problem involving addition and or subtraction of fractions. You can also visit the web page printed on your last for more example about this lesson. To our grade 4 pupils, I admire you for being a good listeners. Now let's have a recap. What are the steps in solving word problems? Step 1, we have understand. There are 2 questions in here. We have letter A, what is asked in the problem, and letter B, what are the given facts. Step 2 is to make a plan. Know the operation or operations needed, then formulate your number sentence. Step 3 is to solve. Show the solution. And finally, step 4, check and look back to check your answer. Now it is time to do the activities. Turn your learning activity sheet in Mathematics 4, page 2. But let us first answer number 1 that serves as your example and guide. Let us read the problem together. Leia bought 3/4 kilogram of grapes. She gave 2/4 kilogram to her mother. How many kilogram of grapes were left to her? Let us apply the 4 steps in solving non-routine problem. First is to understand the problem. Under letter A, what is asked in the problem? The answer is the number of kilograms of grape were left to Leia. And on letter B, what are the given facts? We have 3/4 and 2/4 kilogram of grapes
Again, the given facts are 3/4 and 2/4 kilogram of grapes. Next is plan. Determine the operation to be used. For this problem, we are going to use subtraction. And for the number sentence, 3/4 minus 2/4 equals n. Third step is to solve, to show the computation or the solution. 3/4 and 2/4 are similar fraction. So all we have to do here is to subtract the numerator, then copy the common denominator. So 3 minus 2 is equal to 1. Then just copy the common denominator, which is 4. So the answer in here is 1/4. And since the numerator and the denominator have no common factor other than 1, the answer was already simplified. For the last step, we have check and look back. Let us look back on what is being asked in the problem. Again, let us look back on what is being asked in the problem. How many kilograms of grapes were left to Leah? There are 1/4 kilogram of grapes were left to Leah. If you arrive with 1/4, then your answer is correct. How about you kids? If you have something to eat like Leah, do you share it with your family members or friends? If yes, you are great. Let us remember that sharing is important because if you share, you show your love and care to others. By sharing, you possess good characteristics for being a good child of God. Now, it's your turn. Answer activity B, number 2 and 3 on your last. I repeat, it is time to do your activities. Turn your last in Mathematics 4 on page 3, and that is your assigned task to do. Read each word problem carefully, then analyze. Simply follow the 4 steps plan that will help you arrive with the correct answer. And don't forget to recheck your answers. I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. Congratulations, kids! You did a great job today. Again, good day to those who are tuned in to DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. And to everyone who are watching us live via RTV Tarlac Channel 26 FB page and on Converge Cable TV Channel 100, don't forget to like and share. Once again, this is Miss Camille N. De La Rosa, your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. At laging tandaan, madaling matuto kung matyaga tayo. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan.
Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Isang masaya at mapagpalang araw sa inyong lahat, mga ginigiliw kong mag-aaral at mga magulang. Ngayong araw ay isa na namang pagsasama-samang tiyak na kaalaman ang ating pagsasaluhan. Kasama kayong mga mag-aaral sa ika-4 na baitang at sa inyong mga minamahal na magulang. Muli, nagbabalik ang inyong Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC Radyo Filipino Tarlac. Napapanood din tayo sa ating FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak ako na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan
na tiyak na maghahatid sa inyo ng panibagong kaalaman. Ako si Ginyang Laila B. Ibarra, ang inyong teacher broadcaster, sumasahimpapawid mula sa Kamiling Tarlac para sa asignaturang Filipino sa ika-4 na baitang. Bago natin simulan ang ating aralin sa araw na ito, ay mangyari lang na ihanda ang inyong learning activity sheet sa Filipino at ang inyong mga panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin lang na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang mga pinag-aralan natin sa ating nakaraang aralin? Mahusay mga bata. Tiwala ako na magagamit ninyo ang mga natutunan ninyo sa nakaraang talakayan para sa araw na ito. Upang matiyak natin na kayo ay may natutunan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahalagang detalye na ating natalakay. Halina, simulan na natin. Sa nakalipas na talakayan ay napag-usapan natin ang tungkol sa pandiwa. Natitiyak ko na sa puntong ito ay alam na ninyong talakayin ang mga ito mula sa isang pangungusap. Para sa ating balik-aral, magkakaroon tayo ng maikling gawain. Ang kailangan gawin lang ay tukuyin ang pandiwa na makikita sa bawat pangungusap. Bilugan lamang ang mga ito mula sa inyong learning activity sheets para sa bawat bilang. Sa mga nanonood naman sa ating FB Live, ay maaari ninyong ilagay ang inyong mga sagot sa ating comment section upang makita ng pangkalahatan ang inyong mga sagot. Handa na ba kayo? Para sa unang pangungusap, dito tayo sasakay ng jeep. Ano ang pandiwa na makikita sa unang pangungusap? Tama, sasakay ang tamang sagot. Ngayon ay dumako naman tayo sa ikalawang pangungusap. Kunin mo ang sukli. Ano naman ang pandiwa sa ikalawang pangungusap? Mahusay. Ang tamang sagot ay kunin. Ngayon, tunghayan naman natin ang ikatlong pangungusap. Kinagat yata ako ng langgam. Ano naman ang pandiwa sa ikatlong pangungusap? Napakahusay mga bata. Ang tamang sagot ay kinagat. At ngayon naman, para sa ating ika-4 na pangungusap, huwag kang tumayo riyan. Ano naman ang pandiwa sa ika-4 na pangungusap? Tama, ang tamang sagot ay tumayo. Ngayon, dumako naman tayo sa ika-5 pangungusap. Ipasok mo ang aking bag sa loob ng bahay. Ano naman ang pandiwa sa ating ika-5 pangungusap? Mahusay mga bata. Ang tamang sagot ay ipasok. Napakagaling naman mga bata. Natutuwa ako at nasagot ninyo ng tama ang ating balik-aral para sa araw na ito. Dahil nasagutan nyo ng tama ang mga ito, natitiyak ko na mas magiging madali na sa inyo ang matuto sa ating ikalawang pag-aralin para sa araw na ito. Marami ba sa inyong nakakuha ng perpektong sagot? Ayan. Ngayon, sa gawain na ating ginawa, ay nakita natin ang kahalagahan ng pandiwa mula sa isang pangungusap. Dumako naman ngayon tayo para sa ating panibagong aralin. Muli, handa na ba kayo mga bata? Mabuti kung ganon. Para sa araw na ito, ang ating layunin ay ang mga sumusunod.
nagagamit ang panagano ng pandiwa, pawatas at pautos, pagsasalaysay ng napakinggang usapan. Halina't ating talakayin ang ating bagong paksang aralin ngayong araw. Makinig kayong mabuti mga bata upang mas matutunan ninyo ang ating paksa para sa araw na ito at nang sa gayon ay makasagot kayo ng tama sa mga susunod na mga pagsasanay. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang tungkol sa panagano ng pandiwa, pawatas, pautos, pagsasalaysay ng napakinggang usapan. Noong nakaraang aralin ay natukoy natin ang kahulugan ng pandiwa. Ating nalaman na ang pandiwa ay bahagi ng salita na nagsasaad ng kilos o galaw. Ngayon ay atin namang talakayin ang ating paksa para sa araw na ito tungkol sa panagano ng pandiwa. Ang panagano ng pandiwa ay nagtataglay ng iba't ibang anyo ayon sa panahon. Mayroon tayong 4 na uri ng panagano ng pandiwa. Ito ay ang pawatas, pautos, paturol, at pasakali. Ngayong araw ay ating tatalakayin ang tungkol sa panagano ng pandiwa sa anyong pawatas at paturol. Ang una ay ang pawatas. Ang pawatas ay binubuo ng makadiwang panlapi at salitang ugat na nilalapian. Ito ay mga pandiwang hindi pa nababanghay sa iba't ibang aspeto. Halimbawa para sa pawatas ay ang pangungusap, ang magsabi ng totoo ay kinalulugdan ng lahat. Ang pawatas sa pangungusap na ito ay ang salitang magsabi. Ang iba pang halimbawa ng panaganong pawatas ay ang mga sumusunod. Maglaba, itago, umalis, bumili, ibigin, makiusap, sabihin, matatapos, at turuan. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawang panagano na ating tatalakayin at ito ay ang anyong pautos. Ang pautos ay walang pagkakaiba sa pawatas. Ito rin ay walang tiyak na panahon at ginagamit ito upang mag-utos o magmakaawa. Para sa ating halimbawa sa anyong pautos, magkawang gawa tayo sa mga nangangailangan. Ang pautos sa pangungusap na ito ay ang salitang magkawang gawa. Ang iba pang halimbawa ay ang mga sumusunod. Umibig tayo sa Diyos. Ang pautos sa pangungusap na ito ay ang salitang umibig. Sa susunod naman, halimbawa, tumulong tayo sa kapwa. Ang pautos sa pangungusap na ito ay ang salitang tumulong. Dumako naman tayo sa susunod na halimbawa. Althea, magdilig ka ng halaman. Natutukoy niyo ba kung ano ang pautos sa pangungusap na ito? Mahusay! Ang salitang magdilig, ang salitang panagano ng pandiwa sa anyong pautos para sa ikatlong halimbawa. Ayan, nakita na ninyo ang iba't ibang halimbawa ng anyong pawatas at pautos. Ngayon mga bata, naintindihan ba ninyo ang pagkakaiba ng pawatas at pautos? Magaling!
Tunay ngang kayo ay nakikinig dahil inyong naintindihan ang ating mga paksa ngayong araw. Natutuwa ako at madali ninyong naintindihan ang mga ito. Ngayon, dumako naman tayo sa isang gawain. Babasahin ko ang kwento at makinig kayong mabuti. Upang nang sa ganon ay masagutan ninyo ng tama at wasto ang bawat katanungan pagkatapos ng ating kwento. Handa na ba kayo mga bata? Ayan, handang-handa na sila. Sa mga nakatutok naman sa ating FB Live, mangyari lang na makinig din kayong mabuti upang makasagot din kayo at isulat lang ang inyong mga sagot mamaya sa ating comment section. Simulan na natin kung ganon. Ang ating kwento sa araw na ito ay pinamagatang Mikay Masipag. Ako si Mikay. Ang tawag nila sa akin ay Mikay Masipag. Sa umaga pagkagising, agad kong inaayos ang aking higaan at mag-isa na akong maglilinis ng aking katawan. Habang naghihintay ako na maluto ang aming almusal, tinutulungan ko si Kuya sa pagdidilig ng mga halaman sa aming hardin. Kapag si ate naman ay nakikita ko na naglilinis sa loob ng aming bahay, tinutulungan ko siya sa pagpupunas ng mga mesa. Si tatay naman ay tinutulungan ko sa pagpapakain ng kanyang mga manok. Pagkatapos namin kumain ng almusal, ako ang laging tagalinis ng mesa. Matapos kong tulungan ang aking pamilya, lalabas na ako ng aming bahay upang makipaglaro sa aking mga kaibigan. Ang saya talaga kapag araw ng Sabado. Ayan mga bata, naintindihan ba ninyo ang ating kwento ngayong araw? Mabuti naman kung ganon. Ngayon ay atin namang sasagutan ang mga tanong tungkol sa kwentong Mikay Masipag. Simulan na natin mga bata. Para sa unang tanong, sino ang pangunahing tauhan sa ating kwento? Mahusay! Nakikita ko sa ating comment section ang inyong mga kasagutan at lahat kayo ay tama. Ang tamang sagot ay si Mikay. Dumako naman tayo sa ikalawang katanungan. Paano siya inilarawan sa kwento? Ayan, napakarami na namang kasagutan at lahat kayo ay tama na naman. Siya ay inilarawan bilang isang batang masipag. Tunghayan naman natin ang ikatlong katanungan. Ano-ano ang mga patunay ng katangiang ito? Ano daw ang mga patunay ng katangian ni Mika bilang isang batang masipag? Paano natin nasabi na siya ay masipag? Ayan, tama kayo mga bata. Ginagawa niya ang mga gawain kahit hindi siya inuutusan. Tunay nga mga bata na ang batang masipag ay hindi kailangang utusan. Siya ay may pagkukusa at laging handang kumilos at magtrabaho lalo na't kung alam niyang ito ay kinakailangan niyang gawin. Ngayon, dumako naman tayo sa ika-4 na pangungusap. Bakit para kay Mikay, masaya ang araw ng Sabado? Ayan, tama ang inyong mga kasagutan. Dahil pagkatapos nga ng kanyang mga gawain, ay may oras na siya para maglaro kasama ang kanyang mga kaibigan. Napakasaya nga namang makipaglaro sa ating mga kalaro, lalo na kung wala tayong iniisip na iba pang gagawin.
Yun nga ang sinasabi natin na tapusin muna ang mga gawain bago maglaro at magsaya kasama ang ating mga kaibigan. Tunghayan naman natin ang ikalimang katanungan. Para sa inyo mga bata, ganito rin ba ang pakiramdam ninyo kapag araw ng Sabado? Ayan, pare-pareho na naman sila ng sagot. Tama! Nakikita ko sa ating comment section na kayo ay may iba't ibang sagot. Ngunit ang karamihan ay katulad ng pakiramdam ni Mikay, na siya ay masaya dahil ito ang araw na nakakasama ninyo ang inyong mga kaibigan sa paglalaro. Ngayon, tignan naman natin ang inyong mga nakuhang puntos. Sino sa inyo ang nakakuha ng perpektong sagot? Ayan, natutuwa ako at marami ang nakakuha ng perpektong sagot. Pagbutihin niyo pa mga bata, dahil may isa pa tayong pagsasanay na sasagutan at tiyak ko na dito sa pagsasanay na ito ay marami na naman sa inyo ang makakakuha ng perpektong sagot. Pagbutihin yung lalo mga bata upang mas matuwa ang inyong mga magulang kapag kayo ay nakakakuha ng mataas na marka. Para naman sa ating susunod na pagsasanay, ang gagawin nyo lang ay pipiliin ang pandiwa mula sa pangungusap at pagkatapos ay isusulat ang panagano ng pandiwa sa bawat patlang. Handa na ba kayo? Ayan, kung ganon ay simulan na natin. Para sa unang pangungusap, lumayas ka ngayon din. Ano ang panagano ng pandiwa na ginamit sa unang pangungusap? Mahusay, ang salitang lumayas sa anyong pautos ang panagano ng pandiwa na makikita sa ating unang pangungusap. Ngayon, para sa ikalawang pangungusap, nagwelga ang mga manggagawa. Ano naman ang sagot para sa ikalawang pangungusap? Ayan, magaling. Ang tamang sagot ay nagwelga. At ito ay nasa anyong pawatas. Napakagaling naman. Karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Ipagpatuloy lang ang paglagay ng inyong mga kasagutan sa ating comment section upang makita na kayo ay nakikinig at naiintindihan ang ating naging aralin. Ngayon, para naman sa ikatlong tanong o ikatlong pangungusap, mahirap magbayo ng palay. Ano ang ginamit na pandiwa sa pangungusap at anong anyo uuri ng panagano ito? Ang tamang sagot ay, ayan, ang tamang sagot ay magbayo. At ito ay nasa anyong pawatas. Magaling mga bata. Para naman sa ikaapat na pangungusap, magtanim tayo upang mabuhay. Ano ang panagano ng pandiwa sa ikaapat na pangungusap? Tama. Ang tamang sagot ay magtanim. At ito ay nasa anyong pawatas. Nasusundan ba mga bata? Mabuti naman. Dumako naman tayo ngayon sa ating ikalimang pangungusap. Iligpit nyo ang mga pinggan at baso. Ano ang panagano ng pangungusap ng pandiwa para sa ikalimang pangungusap? Ayan, yan ang kanilang mga sagot. Okay, ang tamang sagot ay iligpit. At ang anyo ng ating panaganong pandiwa para sa pangungusap na ito ay sa anyong pautos. Nakakatuwa naman kayo mga bata. Tunay nga na naging maayos ang ating pagsasanay sa ikalawang pagkakataon. Ngayon, ilan sa inyo ang nakakuha ng perpektong marka?
Napakahusay. Karamihan sa inyo ay nakakuha ng perpektong marka. Sa mga hindi nakakuha ng perpektong marka, gusto kong sa susunod, mas pag-ibayuhin pa ninyo ang inyong pakikinig upang mas maintindihan ninyo ang ating mga aralin. Dahil kapag naintindihan ninyo ang ating aralin, ay magiging madali na sa inyo ang pagsagot sa ating mga pagsasanay. O ayan, natapos na natin ang ating huling pagsasanay. At dahil nakakuha kayo ng mataas na marka, isang palakpak naman para sa lahat. Nakakatuwa naman dahil karamihan sa inyo ay laging aktibo at handang makinig. Ugaliin lamang na laging makinig sa ating talakayan upang lagi kayong makakuha ng matataas na puntos. Bago natin tapusin ang talakayan sa araw na ito, ay nais kong mag-iwan sa inyo ng isang mahalagang kaisipan. Sa ating aralin ngayong araw, ay natalakay natin ang tungkol sa panagano ng pandiwa, pawatas, at pautos. Laging tatandaan, sa bawat kilos o galaw na ating ginagawa, ay dapat tayong maging responsable dahil maaaring makasama o makabuti ito sa atin. Tandaan natin na ang lahat ng ating ginagawa ay dapat para sa kabubuti ng pangkalahatan at hindi lang para sa sarili lamang natin. Natutuwa akong nakasama kayo sa araw na ito, mga bata. Muli ay nagkaroon na naman tayo na isang makabuluhang talakayan na tiyak na naghatid sa inyo ng panibagong kaalaman. Nabati ko kayo, mga bata. Dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan. Lagi niyong tatandaan na sa panahon ng pandemya, kailangan nating laging mag-ingat at alagaan ang ating mga sarili upang tayo ay manatiling malusog at ligtas sa anumang uri ng sakit o karamdaman. Huwag baliwalain ang mga nararamdaman upang nang sa gayon ay maagapan ng mga ito at hindi na lumala pa. Muli, ako si Ginang Laila Ibarra, ang inyong guro sa Filipino para sa ika-4 na baitang. Ang kabalikat ninyo sa pagkatuto mula sa Kamiling Tarlac. Laging tatandaan ang abakada. Ako bibo kasi dapat. Hanggang sa huli, mga bata. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching